Oh, bibidyoan natin dahil baka may paurugin ang mga ungaban. Oh, manliwat an mga kuan. An mga nagtatakos galing sa Encantado. Galing sa Encantado, kaya syempre taga Nagubang Sira. Ako pang nagluto niyan. Hoy, kaaluman. Hoy, magsaysay! Yell, yell, yell! M-A-J-S-E-Y! Magsaysay! Yes, yes, yo! Break it down! Ayan guys, last din na ng aming scouting, awarding na ngayon, and for today's video, nandito tayo ngayon sa quarter at pupunta tayo doon sa Opo. Ayan guys, oh, ang dami-daming award ng Magsaysay. Yes, for today's video, AAE. Ayan. Oh. Okay, next year ha, kailangan ano pa rin tayo. Maganda pa rin yung ating mga performance. O Gibi, dito. AAE. Hoy! Pasiguro. Dugang Iban. Ate Dilin, pasiguro man niyo si Jamila, ang pangulo sa iyo. Binantayan niyan takos. Oo. Ban Jamila la, kandakin minulayan. Papa Boy. Hoy, si Jamila na magsumat Papa Boy. Kandak dito minulayan sa quarter for today's video. Ayan guys, napakasarap ng snack namin ngayon. Kukunan natin ng video kasi baka may paurugin. Hala, muntik nang pumilsit. Ano ba yan? Oh, bibidyoan natin dahil baka may paurugin ang mga ungaban. Oh, manliwat an mga kuan. An mga nagtatakos galing sa Encantado. Galing sa Encantado, kaya syempre taga Nagubang Sira. Ato parang bilibakan mamay. Si mamay talaga mabay si magtakos. Oo. Si Badit, di seryoso man. Kaya masama, ikukulwan nila kanya sarili sa Facebook. Ala. Mani Badit, magpapakabait ako kay bang nito na. Ako pang nagluto niyan. Hoy, kaaluman. Higagabahan ako nito. Ayan guys, mayroon pa yung mga nanay dito. Ito, bilang pananggal naman ng kanilang kauyam. At ayan o, may tira pa ditong laki, may pasaw nila yan sa kanilang paglalasingan. Hoy, may kulang, di ba? Kulang yan ng dalawa. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Nagkukulang guys eh. Nagkukulang yung snack ng kabataan eh. Oh. Hoy, pamati. Dinak magniring ako. Review ang tan video dide. Pamati. May nagsoksok kanina dide. Di kan, nakulwang ko nag-aso pa mo gigawas ta. Ay, abangin na lang niyo sa Facebook ay upload ko kung sino. Ayan guys, pupunta na tayo doon sa area kung saan nag-awarding. Hi, mag-hi naman kayo dyan for today's video. Ayan, sila po ang mga magigiting na mga bayani ng Malbuwal. Ayan, ito pang aking ninong na 55. Pero edad ninong? 39. Hindi tayo marunong manamok. Ayan mga guys, closing ceremony na po ng aming naganap na 3 days
scouting dito po sa PM Heta Memorial Central Elementary School. At sulit naman po dahil yung mga bata talaga pong nag-enjoy. At sa totoo lang po, marami po kaming napanalunan for today's video. Makakatanggap po kami ngayon ng 5 awards. So ayan, nakaka-proud po yung ating mga bata. Thank you so much po sa lahat po ng mga nagtiwala. At syempre, lalong-lalo na po yung mga teachers, kami ding mga teachers ay nag-enjoy din kami for today's video kasama yung mga magulang. Opo, thank you. At ayan nga mga guys, dito po magsisimula na po yung programa, pero natutuwa po ako dahil ayan guys, pinagkaguluhan ako dito ng mga bata. Kilala na po nila ang inyong nag-iisang Maestro Waray. Yes, you broke it down. Ayan, thank you so much sa nakukuha kong suporta dito sa sa mga mag-aaral ng PM Heta ay ng buong Lawang 2 District. Daghang salamat sa inyo guys for today's video. Hoy, Scouts! Kantata si Ariana! Ariana! Day to you! Happy birthday! Ariana, tumayo ka! Oh, isa pa! Ariana, tugbus! Dito tumingin, Ariana! Oh, Ariana! Happy birthday! Yay! Ariana! Blow the candle! Blow the candle! Oh! Hi! Hello! Oy, mag-hi uli kayo. Hi. Para sa vlog. Hi. Oh, mag-hi naman kayo dito. Hi. Oh, kamo, mag-hi kayo diyan. At syempre, gapas-gapas. Langob. Hoy, mag-hi naman kayo dyan. Hi. Hola. Hi. Hi. Sir Ian, hi. Hi. Ayan guys, kompleto sa Ricardo's. Ayan guys. For stars presentation of winner, PM Heta and Steps. There na live. Oy, vlog na yun eh. Hi. Ayan, vlog na there na live. First place, PM Heta Memorial Central Elementary School. Ayan guys, at least nasabi namin yung yell namin na pangmalakasan na yes, show, put it down, yo, opo. Magsaysay! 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 Hoy, magsaysay! Yell! M-A-J S-E-Y! Magsaysay! Yes, yo, break it down, yo! Magsaysay! 29! Ayan guys, grabe. Awarding, 5 awards yung nakuha namin guys for today's video. At grabe, ayan oh. Masayang-masaya yung mga bata. Siyempre lalo na yung mga arugbagdol dito guys for today's video. At si Sir Ian, Sir Druner, yes, upo. Follow sa kanyang page dahil siya pa ay pinitikan niya po kami for today's video. Ayan, Sir John Mark, sila yung overall champion at tumabi kami sa kanila kasi kami yung second. Opo.
Ayan guys, oh. Ang dami-daming award ng Magsaysay. Yes, for today's video, AAE. Ayan. Oh. Okay, next year ha, kailangan ano pa rin tayo. Maganda pa rin yung ating mga performance. O Gibi, dito. AAE. Ayan, daghang salamat sa lahat po ng sumuporta sa amin dito po sa naganap na BSP-GSP Encampment 2024 dito po sa PMHETA Memorial Central Elementary School. Ayan, sa lahat po ng bumubuo ng scouting. Ayan, thank you so much po. Syempre sa mga magulang po ng aming mga scouts, daghang salamat sa suporta at pagpayag sa inyong mga anak na sumali sa ganitong mga activities ng school. At syempre, lalong-lalo na sa ating mga scouts. Ayan, thank you so much. Daghang salamat sa inyo kung mapapanood nyo man ito. Daghang salamat sa inyong pagsali sa scouting. At syempre pati na rin sa ating mga kasamahang scouters dito, daghang salamat sa suporta. Ayan mga guys, isa na namang successful events ang naganap sa buong district ng Lawang 2 District at talaga namang grabe memorable po at nag-enjoy po ang lahat. Ayan, daghang salamat sa inyong walang sawang suporta at pagmamahal sa inyong nag-iisang Maestro Waray. Yes, you break it down, you shout out sa inyong lahat. Opo.